iyong ilang magdali ang tatay mo na malaman ang gagawin na ang nag-ibag tulong sa gawin na buhay nanay hanggang sa umaga na may kalo ang iyong mga tayo ngayon ay malagi ka na ngayon ay maging malata hindi na walang magagawa kung ngayon walang nagbago mag-igat ang iyong tulong dahil wala'y buhay mo hindi mo malang iniibang walang ginagawa para sa'yo at tatandaan mag-ibag tayo mo ang ilang napansin magambang mga araw ang landas mo'y naligaw ikaw ay nanin na masamang numok namang nilapitan ang iyong inat lumuluha dahil sa mga nagkaganyan nagsisisi mo't nalaman mo nagkamali dahil sa'yo at ang nangyari hindi ka iiwan lalaman ko ang pag-ibig mo ang lalaman ko Madala kahit sa lumalim
Salamat sa larawan pa. Hanggang sa ganito ang pagbabago. Ito ang dami-dami at litrato. Hindi kayo, ewan ko.
Salamat sa larawan. Hello mga Manoy, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Biyernes. Weekend po, happy weekend nga pala sa inyong lahat mga Manoy. Ang petsa ay June 25 yan. Bali ilang araw na, 5 araw na lang ba? Tapos na naman ang buwan ng June at papasok ng July. Okay, meron tayong mga shoutout mga Manoy. Eto, makulit na naman si Bray. Bagong paligo to, kapapaligo ko lang to. Ang bang... Okay, mag-shoutout muna tayo, Bray. Unahin natin, sabi ni Ma'am Marilyn Mina, ay po, Sir Hilbal, nako, Idol Rian at Sir Eddie. Ingat po kayo lagi, keep safe po from Valenzuela City, and shoutout na rin po sa inyong lahat dyan. Okay, maraming salamat po, Ma'am Marilyn Mina. Yan. Thank you po, and shoutout din po sa inyo. Ayan, thank you. Next. Ano ba yan, Bray? Wait lang. Sabi naman ni Pare Alan Ilguera, wow, hashtag babuhay Malabon yan. Siya na idol, inaanak ko lang po ako kanina, di ako nakapunta sa gigs nyo. Na inaasikaso lang sa bahay na dapat ayusin na papel para makapagbakasyon. Alam mo naman, kahit wala ako kanina sa gigs nyo, naintindihan mo ako kung bakit di ako nakapunta. Kahit na sinabihan mo ako sa nasmama o pumunta sa inyo kanina. Basta yung lagi ko lang sinasabi siyo, unang-una, lagi read more. Lagi kang mag-iingat sa mga lakad nyo nila papa at mama mo, at salamat pala nakasama na naman kita kahapon. Alam mo na yan kung ano yun, at alam ko naman na masaya ka sa binigay ko sa iyo. Okay, maraming salamat. Parang alam ko na yung binigay mo, Pare Alan. Nakita ko nakasukbit sa kanyang sa kanyang talaga to si Rian, talaga hindi nala yung bag para lagayan ng kanya ayun, medyo madilim. Maraming salamat po, Pare Alan Ilguera. Thank you, at maraming salamat sa blessing na binigay mo na naman kay Rian. Okay, next. Sabi naman ni Macnel Mondano, wow, dala pala drum set mo, idol, kahit saan di ka ba nahirapan sa pagdala mo, idol, yang. Meron po naman silang kasama doon, Sir Macnel, si Ariel. Kasama ata nila, siya yung nagtutulak ng drum set. Okay, maraming salamat po, Sir Macnel Montano. Sabi naman ni Sir Eduardo Cabal, wow, masaya naman ang diehard vlogger ng one and only Batang Drummer. Normal na enjoy naman ang mga viewers around the world. God bless to all vlogger who support Rian and Renalyn. Take care always. Maraming salamat po, Sir Eduardo Cabal. Thank you po. Ayan, thank you. Sabi naman ni Pare Hernan Forteo, shout out daw po sa lahat. Okay, shout out po sa inyong lahat, sabi ng aking kumparing si Pare Hernan Forteo. Ano ba yan, Bray? Big ka nga. Naku, ano ba yan? Nagsha-shout out dito ang tatay. Tumigil ka. Tiga, ang kulit mo eh. Wait lang. Niluluto ko kasi yung pagkain niya. Okay, next, sabi naman ni Ma'am Lorenda de Jesus, wow, ang daming nanonood ulit sa pag-drums ni Rian. God bless po sa inyong lahat, at shoutout na rin po. Thank you po, Ma'am Lorenda de Jesus. Salamat po. Ayan, next. Sabi naman ni Ma'am Diary Sumbungan, love you, Bibi Liit Rian. Happy Father's Day po sa iyo, Sir Hilbal, at sa tatay ni Bibi Liit Rian. Yan. Maraming salamat po sa belated greetings nyo. Thank you po, Ma'am Diary Sumbungan. Ingat-ingat lang po kayo lagi dyan sa inyong kinaroroonan. Okay? Next. Sabi naman ni Ma'am Flora Nuevo, si Sir Hill, ang likot talaga ng alaga mo si Bray. Malikot ka daw, Bray. Hindi na siya malikot, nandito na. Shoutout sa iyo, Bray. Huwag malikot kasi nagbablog si tatay. Thanks po. Ingat lang po tayo sa pandemic. Salamat po ulit. Yan, maraming salamat po, Ma'am Flora Nuevo. Thank you po. Yan. Next. Ayan, hanggang dyan na lang po pala ang ating shoutout ko kasi ang kulit-kulit mo. Para-para tayo nag-video. Anyway, maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers, sa lahat po ng mga subscribers.
At sa lahat po ng mga sponsors natin, maraming salamat po. Lalong-lalo na kung hindi po nyo ini-skip yung mga ads na nakikita nyo sa aking videos. Malaking tulong po yan kay Hilbal. Maraming salamat po. At sa patuloy nyo suporta dito sa channel ni Hilbal. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na po kayo at click nyo na rin po yung notification bell icon para lagi po kayong updated sa lahat ng po ng aking mga videos na i-upload dito sa aking channel. Muli, ito po si Hil at itong Hilbal Channel. Lagi nagsasabi na huwag pagpalayan ng bawat sa atin na ating pong may kapal, bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan ng festival. At ilayo sa ano pa mang kapahamakan. Siyempre, bigyan ng mga ating mga pangangailangan sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you all and Diyos mabalos. Salamat. Bye-bye na bye. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.